dito yung project dito ayan ti likodan ti SM. So parang exit route ito sa mga gustong mamasyal or galing ng SM. So ongoing na po. So duwa ti ma-improve dita ang section. So makongkreto dijay buong road is makongkreto. At the same time i-improve mi daytoy slope protection ditoy ayan ti dike. Kasi no maamuan nyo is etong design ito as dike, hindi ito design as road. So tikinabayagnan, so as per my instruction daytoy chief ko ti planning, sabi ko i-improve din natin yung slope protection within ditoy ayan ti riverside. So makita tayo kadi sir nga kaslang medyo haan nga okay isunan sir detoy based ti dike. Hindi naman sa hindi okay kasi ditoy status na tatakit nuhan ko mga okay, di ba pag naan ti dadakkel nga Yes, truck. yes. But nuhan nga okay, di nagkaroon ko man ti damage na. Okay Pero po. so far wala pa naman. So sabi ko para na lang play it safe at saka maganda, i-improve na rin natin yung design nung dito sa dito sa slope protection niya sa side. Sir, at dati pa naki-communicate kada kayo deti dakkel nga mall nga mapaalis to ta pag-amo tayo sir ket this coming May 30 ket aglukat ton detoy mall sir. Iso di prior di jay prespresyo da kabiiding mabalin ko maigiddan yung opening Okay. within the establishment at the same time the road. Pero sabi ko naman sa kanya siguro ma'am, di naman magiging hamper nung opening nung mall Opo. kung hindi pa natapos yung road. Sabi ko, best effort na lang kami na we will finish the soonest. Pero yun nga, kasi ka-award at saka kararating lang naman nung pera niya after nitong itong taon na to. So, March nung na-award namin, at the same time nahingan na rin namin ito ng exemption sa COMELEC para within etong ban period pwedeng mangolekta yung contractor, pwede rin siyang magtrabaho. Kumusta DJ mararamin DJ pagud po di Ilocos Norte sir nga detoy kat detoy problema digiti motorista no sumangbay iti tudtudo sir. So far as per the info, medyo nalawa mo din hanga kasjay kasikip di dati din ta Okay. nagkaroon mo ti projects within ditoy mountainside. Yes So po. nagkaroon ito ng yung rockfall netting to prevent yung pagtinag no ko digitoy bato. Yes At the po. same time ongoing na rin yung sa Pansyan, Okay, yung sir. viaduct. Oo. So as per 2025 listing na bid duwa nga 300 M di jayket na bid DJ Maysan. Okay sir. Oo. So tikunakmat after day to ban period, so ibibid dan to may kadwa. So ongoing tuloy-tuloy sir. Okay. Sir, apela tayo sir kadigitay motorista iti probinsya kang runaan na digitay agdaldalyasat ito'y MNR iti first district sir. So ti DPWH apo ket aramiden na di amin nga kabailan na tapno dagitoy kalkalsada tayo is magiging safe sa lahat ng mga motoristang nagta-travel. Rest assured na gagawin namin yung abot ng aming makakaya para ang ating mga kalsada maging maganda at saka safe ng pagta-travel.